Manay, ikasi nagluto kay ning gulay na nitong. Ay, iya ba ganoy? Kamusta man ang lasa? Ay, abahan ng maliputokon. Siyempre, taga Bicol. Ayaw, aluragon. Madya, asin makitangog. Sa istoryahang mataw sa indonin kaugmahan. Kakapayan, asin eksperyensya. Na mahiras ning kaaraman para sa mga maabot na henerasyon. Ibanan mo si Bon. Asin si Christina sa pagkugos Kang kang kulturang Bicolon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast. Taga Bicol. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Alright, you are Charby Bon Fajardo, right? Yes, ma'am. Okay, are you ready for your interview? Very ready. Good, alright. First of all, tell me something about yourself. I'm Charby Bon Pardo. Mm-hmm. I'm 18 years old. I'm studying HRM in Mariners Polytechnic Colleges, Naga. Mm-hmm. And I'm applying here for service crew. Service crew, good. Taray, yan po mga linyahan kung mga estudyante kadtong nakaaging panahon mi. Maray na aldaw na naman po sa Indong Kapos mga tugang and welcome na naman po sa sarong episode kang Taga Bicol. Ini po ang sendong lingkod, si Christina. Yan, and this is Bon. Ay, Makadisis. ini po si Bon. Yeah. Ngunyan na aldaw, may pag-uulayan po kita. Mhm. Yan. Ang pag-uulayan tang ini ay siguro talagang makaka-relate duman sa mga Estudyante na college students. college student na nag-apply or nagtrabaho kang sila nagkaklase pa. Kumbaga, inapot ang working student. yes, ini ang first track para sa kinabukasan kang bayan. Yeah. Ay. Yan. So, sarong magay na pag-ulayan tango niyan. Itong kang college kaya ako. Or siguro magayon sabiyon ta na lang na si inot na trabaho. Inot na trabaho. Formal na trabaho. Ako kaya kang panahon, syempre bago pa man ako naglaog sa formal na trabaho na kung saan naghahagad ng mga requirements. Nagtrabaho man ako sa Muya. Kami po kaya, kung sa mga day nakakabisto sa kuya, may junk shop po kami. So, duman po ako nag-self-employed. Nagtrabaho man po ako duman. Na kung saan, yan, nangungulikta ng kalakal, nagbabaklas ng makina para makakuha lang ng aluminum. Tapos itong tanso, yan, nag-ano ng tanso. Nagbabaklas ng tanso. Kaya, yan, garo gusto mo lang i-share sa Indo. Itong Magyo napaghurup-hurupan. Itong mga first experience ming trabaho. Diba? Kasi, sa totoo lang, may mga tao dyan na natatakot magtrabaho. Or mayong mga karanasan, mga experience. Garo itong araw mong, pinapasipara na lang nila ang mga pangyayaring araw sa buhay. Na kung saan, it's a good, sarong maray na bagay para mabilog ang pagkatao mo, di ba? Saka bako lang kamo naka-experience kayan. Kang yaon man kami sa indong sitwasyon na experience mi man ang takot, sige, ang kakulangan sa buhay. Maalaala mo kaya? Yes. Maalaala. So, bako man talaga ini ang ini actually talaga ang sa kuyang formal na trabaho. Yung pag-uulayan pag-uulayan tangon yan. Pero bago ako bago yan ng formal na trabaho iyan. So, ang mama ko is katabang. Katabang siya. So, ako man, ang ginigibo ko, siyempre para makatabang sa iya, kaya, duman na kaya ako nag-i-star sa harong na tigi-stayan ni mama. Tapos, ako, tigtututuran ko na lang si mga aki, katong aatama ni mama. So, at least, meron akong allowance. Pero, siyempre, brilliant point to, siyempre, charot. Pero, siyempre, kaipuhan taning mas dakol-dakol na kwarta para sa satuya ning tuition fee. Kasi kang nag-start akong mag-high school, hindi na ako naghagad mama ni pisong duling. Sa kadai, ang sarapang bagay, kumbaga, kung taano kaipuhan mo mag-apply sa luwas, is for
para Ma-build mo. ma-credit na Iyo. working experience. Minsan po baga kaya bago ka makalaog ng trabaho, kay puan pa ng work experience, Iyo, di which ba? is very very odd kung iisipon. Tapos syempre napuon ka pa man, paano ka man makaikuha Iyo. ng experience. Itong, Pero itong tipong pagka-graduate mo pa lang, hanapan ka ng working experience. Pero Hindi ka pa nga nakatrabaho. pero ang ibang company nag-aapot tinda working experience in a terms na like naging kabaga, halimbawa sa assistant kang mga council, mga araw-araw yan. Itong Oo. at least trabahong sa school. Iyo. Ayan. Gorday man. Minsan, kasi bako man gabos man na estudyante, hindi man nag-undergo ng working student. Iyo. Kumbaga, Kasi may mga fortunate na na tao. Pero siguro kang nagkaklase ka pa, kumbaga sinasabing working experience mo, pag hinahagad kang employer mo, baka siguro itong internship, baka itong ina-upload na OJT. Pangmayaman ang internship, be. Yung OJT na lang gayon. Ayo. Kasi Ang OJT actually, saro yan sa mga requirements kapag fourth year ka. So, yeah. para at least garo sinabing may working experience man yan. garo So- baga, preparasyon. So, pero duman sa sinabi mo Subago, itong siyempre nag-tutor ka, nag-ano pa, ano pa si mga diskarte mo sa buhay na ginibo mo kadto? Actually, kadakol. Pero high school pa lang ako, nagdidiskarte na kami. Na kami. Actually, mga sa TLE. Sa TLE, itong ning magibo kang mayonnaise, mga sardinas. Ano yung binibenta mo? So, kumbaga tighon na kang high school ka pa lang kung paano magtinda. Iyo. Tapos igwa pa dyan mga teacher na papabantayon ka sa tindahan nila. Ayo, igo teacher. Igo yung teacher na itong may kantin baga. Ayun. Tapos papabantayin ka man Oo. niya na para maglangkaw ang grade mo. Grades mo. Yeah! Paano lang magbayad sa Or ang iba, ang gibo, si maestra nagluluto or nagigibo. Tapos papaninda kang estudyante. Ayun. Ang tanda ko kato, itong mani. Na Yan. tiglalag baga naman sa itong plastic na salit na Clorox tapos i-stapler mo naman sa Clorox? Ayun, itong sa mga Clorox o paminta. Tapos i-stapler mo baga naman sa ning Hope. Ayo, itong apiso man niya. Ayan. Yan. Perfect, diba? Ako kanto, siguro kang ako, masingot muna ako, Kang ako, siguro na-experience ko itong pagtinda ng ice candy, pagtinda ito bang chocolate bagang bilog. Hindi ko alam kung anong pangarang ka to dati. Basta may binibenta ko katong bilog na tsokolate. Tapos, musiraon man to kakanon. Minsan parang nagtitinda ako, nakakakan ko to. Kaya minsan, logi sa paninda. Ako kaya minsan, kang ako, natandaan ko, siguro, consider ko na tong trabaho or working experience ko. Kasi, garo, charge to experience naman baga na magtinda ka sa Bulangan, di ba? Ay, na-experience ko yan elementary days ko. Ay, nako. Oo. So, day ako makaturog. Day ka pwede sabi ni mama, maturog ka, Pagka- matinda Yung ka. pagkahapon, Pagkahapon. pagkahapon. Yo, si mama, nagigibo ka to, ice candy, saka gelatin. Oo. O, yung duwang iyan. Nakakaabot ako kayan. Punta, sa Sabang. Kung sa inigwaning mga bulangan. Duman ka. Ako kanto, kang nasa Kalabanga pa ako, ang ginigibo kanto, maduman ako sa mga pilian, ito nagpipirili baga ng dilis. Ayo. Yan. Tapos, ang ginigibo ko duman ako kayo mabenta ng ice candy. Gaman kayan sa lawayanan. Oo. Malo ka man, ice candy. Ayun, banana Q. Naalala ko ito naman nag-aagis sa mo. May titinang binerebit. Kung man ako yung nadangog sa indong parte. Oo, Kasi paano man si mama kayo doon nakaano man kami sa Iriga. Sabi niya, I say napot. Saka gawa pa na experience. Siguro kang aki kayo, gusto ko itong tipong ma-engage ka na sa hindi ko alam kung anong Bicol dyan. Itong garo, ka na sa pagtinda. Alam mo yan, nag-iba ko to sa antihon ko. Sa Domingo, nagduduma kami sa Ocampo, matinda ning alang na sira. O tinataon man ako kanto ning kwarta. Tapos ang ginigibo ko man kato dati is malinig kaming buti ning bilog, itong buti ning gin. Para sa patisan. Oh. Ay sabi na, masiraman sa pagmati ito bagang pagkatapos kang aldaw, magkakaigwa ka ning kwarta. Yeah. Kumbaga, hoben ka pa sana, tataw ka nang magdiskarte sa buhay. Ayun. So, duman kita sa satuyang formal. Ito yung sinasabi tang formal na trabaho. Ayun, inot na formal na trabaho. Alright. Ano, saan ka nagpoon? Ako ay nagpuon ako sa
KFC. KFC baka naman dyan. Aray. Day- Bako po ning sponsor, ha? Baka po ning sponsor. I-share mi lang si mga experiences may kang Ayun. kang Si mga panahon. diskarte, may kang mga kapanahunan. Yeah. So nagpuna ako ito magtrabaho sa KFC. Diyan na sa SM. Tamain na itong KFC diyan sa sentro kang Naga. So diyan ako nagpun sa SM. Siguro ako to, second year college grade ako to. Kaya nag-apply ako ng trabaho. Ang dahilan kang taan ako nag-apply ng trabaho, ang papa ko to, nagtatrabaho sa Africa. Tapos nakaigong katong global crisis. Itong gustong pabalikon, may nang trabaho, tapos ang ate ko kanto, graduating ng nursing. Tapos si kuya ko kanto is, I think, nag-exam or nag-review para sa ECE niya. Sabi ko, maayo ko katong sabi katong mama ko, magpundo na lang ako. Ako habo ko man magpundo. Taguro, makasupugan baga sa mga kabats mo na mahuri diba? ka, Diba? Kaya ang ginibo ko to, nagkayod ka man talaga. Sabi ko, malawag akong trabaho na araw kayo ni whatsoever. Pero anong nangyari ka to? Nagtalawag akong sa KFC, siguro 3 months lang. Di kinaya kang powers. Day man sa kinayang powers ko. Kumbaga mailang kaibanan si mami sa harong. Syempre. Kaya day na ako nagpadagos magtrabaho. Okay. So ako man, nagpuna ako kato college. Nagkaigwa ang STA College na ganin Seed Scholar. Oo. So yung Seed Scholarship is from Jollibee and Department of Labor. Parang ganyan. And so, nagkualang ko ning form, mag-profile ka lang dyan nga, tapos sisendin da. Tapos, arod ka yan, magkakaigo ning garo. Interview. Pag nakapasa ka. Nakapasa ka. Tapos, sa isasabihan man sa school mo. So, yun, tig-try ko siya. Yan. So, meron ako, Jollibee Seed Scholar. Yan. Oo. Tapos, so, pag-ulayan ta sa mga requirements. po doon muna kita sa interview. Ay, sa bagay, pala. Di ba? Interview muna kita. Kami kang nag-interview ako sa KFC, nag-undergo kaming lie detector test. Ay, inuto mo po siyempre, magibo ka muna ning magayon mo yung yung resume. Tapos, cover letter. Pero kang panahon, resume lang eh. Ay, sa may cover letter pa kasi si Sir Albert Fornoles, sa mga teacher ko sa STI, sa English. Siya sinagtukdo sa mo kung paano mag-ibon ng letter, mga ganyan-ganyan, mga formalisasyon. Siguro, paano muna? Ako, kaya sa isa school nindo. Ay, may sa school na nindo. May guide sa mo, may guide. May guide. Ako kaya kadto, kang panahon, naghahanap ako to ng malalaugan na trabaho. Nag-apply man ako dyan ng Jollibee, McDonald's, Bigs. Yan, nag-apply din ako sa Bigs. Tapos, nag-apply din ako sa KFC. Siguro sa mga previous ko kato, di ako natanggap. Ang natanggap lang ako yun sa KFC. May backer ako, may kabisto. Ang general manager dyan, si Sir Dato. Taga Baaw. Kaya man. Kaya natanggap ako kadto. So, yan. Kang nag-interview ako, lie detector test, okay mata, syempre. Totoo mo nang sinasarabi mo. Tara, di ko pa to yung na-experience yung lie detector test. May tiglalagyan sa kamot, tanganing maaraman ko nagsasabi ka maning totoo. Gwapo ka man. Dai po, urin, naglay ako. Yan kasta. Dahil sa moya kaya, pag sa school kaya siya, di masyadong masakit. Ako man kaya, ang man lang sa kuya, dins lister na ako. Taray. Dahil ma-maintain mo lang si grades mo. May may discount yan sa imong tuition fee. So kulang pa kasi may kabanga pa ako sa tuition fee, tapos siyempre si miscellaneous fee. So ang ginibo ko, habang dins lister ako, sideline pa ako sa Jollibee. Ako katos, scholar ako ni Mami. Kaya yan, siguro katong naka-apply, kung ka na, itong nakalaw ka na sa trabaho. Ayun naman yan. Itong something na, fulfillment. Fulfillment. Masiramon sa pagmati. Na nakalaw ka sa trabaho. First time ko katon talagang para ulagdo talaga sa kaugmahan. Tapos inapunan ko talaga sa mama, grabe mo yan si paano-ano ko. Tanggap na ako. Ako kato siguro kaipuhan lang. Kaya nakalaw sa trabaho. Gabos man talaga. Siyempre, kaipuhan ta. Ang kinakabahan ko kadto, si paglakaw ng mga papeles. Ayun. Maski, although na sabi yung tanang,
kang inot, nagkaiguan akong experience na maglako kan sa diri kong papel. Kasi kang bago kang college ko pa sana, pag-apply ko ning o pag-enroll ko, ako naman mostly naglakaw ka mga papeles ko. Yeah. Pero ngunyan, kakaiba ta, syempre trabaho. Kaipuhan mo na ng mga legal documents na patunay na ikaw nagtatrabaho talaga. Garo mo sira ako sa pagmati, Iyo, na-experience ko magpa-enroll sa high school pa lang ako. Ako na nagpa-enroll sa diri ko. Oh. Oo. So, yon, anong mga kaipuhan ta? So, anong mga resiketos? Resiketos na kaipuhan para makalaog kita? Ang naaalala ko kadto, ang pinaka-importante dyan na requirements, Social Security. Ayan. Di ko aram kung... SSS. Oh, SSS. Number, oo. Di ko aram kung ano to, iwan ba? O ito? Or ano? Ito ata eh. Ito Oo, ba? ito number. Oh, so Oo. ito number. So, ang ginibukad to, Mapila ka, siyempre. yung mapila ka sa Sa diversion. Bong diversion sa ano to eh. Diversion Kung ba kamo to? taganaga ang Social Security diyan yaon sa may sa may panganiban Conception Pequeña? o Concepcion. Oh, Kada diretso ba katong panganiban. Iya pala. So, ano yan? Pila ka duman. Pagkalaba-labang pila. Ay, gumahagad ka ngayon ng ito. Garo di ko aram kung ano kaipuhan ka to. Garo birth certificate lang or ID? Birth certificate, ID, saka kaya ba ba matriculation form? Di ko aram, di ko natanda. Di ko aram. Or baka letter duman sa company. Ayo, mga iyan gabos yan, siguro yan. Oo. So, ano yan, pa? Pila ka na. O, sige, wala na katang SSS. Si TIN number. Kaipuhan yun. Yun nga ayun, TIN number. Ang TIN number sa BIR. Ang SSS itong garo yan, kulay pink lang. Kulay pink. Kulay Ang pink. number lang naman ilalag dyan kadto eh. Basta tao mo lang si number sa inda. Ang TIN number is tong kulay yellow. Oo. Iba man yan sa may BIR yan. Duman yan sa may sa likod kang Sa may Naga City Science High School? Science Ay bako sa may sa sentrum. yes, sentrum. Basta iyon na yan. Oo, Tapos syempre, duman. si mga nagdadawag sa tuya, bawang Aram taga-naga. naman na. Sama ko mga taga-naga. So, ang sarupang kaipuhan dyan, PhilHealth. Yan, PhilHealth. PhilHealth. Kaipuhan mo igwa kang yeah. PhilHealth, ta kaipuhan hulugan yan kang company. Oh. Ta pag mayo ka, lugi ka, ikaw man mismo malulugi. Ta pag nagkahilang ka sa loob ng trabaho, Pero syempre. talagang hinahagad man talaga nito. Iyo, requirements Oo, talaga. requirement Requirement talaga. Tapos syempre, yung bank, sa bangko, yung Si deposit form, Oo. itong paghulugan kang kang anong bangko ka kanto? Metrobank sa mo. Metrobank. Day ko aram, day ko tanda kung anong gamit mi kadto. Kasi Ay, sinda iyo. mismo ang mata ko yan sa imong letter na magdigdi ka ngayon sa araw kanin Iyo. ayan. Garo feeling ko kadto video eh. Video Ta sa inyo. pagkatong nasa SM kami, pag nag-update kami ning sahod, duman kami mismo sa loob kang SM na naghihiling kung may sahod na. Ayo, feeling ko video to. Metrobank sa mo. So ano pa? So, tapos sa interview, sa mga requirements, social security, medical, food handler. Ayan. Sa food handler, kaipuan mo pang mag-seminar. Iyo, seminar. Seminar ka dyan. Mapa-schedule ka pa kasi may mga sa schedule. Ayo, day ko lang aram kung sa Legazpi, sa Sorsogon, kung saan ka mo nagkukuha ng food handler. Pero ang pagkakaaram ko, mismong sa yan, sa City Hall. Sa City Hall yan, sa Modo yan, sa Naga. Sa City Hall. Sa taas, sa second floor ata to eh. Oo, second floor. Day ko natanda. Gurang na. Day madumang ka sa inda, ma-seminar ka, tutukluan ka mo niya kung paano paghugas ng kamot, kung paano nga safety procedure kang pagkapot ng mga karne, kutsilyo, tapos kung anong temperatura. Mga safety or hazard, yarog ko yung mga bagay. Pero sa katotohanan, garo, yun ang sarong bagay na natatawan importansya sa satuya. Na mas kaigwa kitang food handler, isipon mo, kay po lang ang food handler para magkaigwa ka lang ng certificate o para lang matawan ka ng permit kang kang City Hall, kung ikaw igwang business. Pero sa totoo lang, dahil man sinusurunod. Kaya para sa kuya, garo masiramon, gusto kong sana tutukan kang kang syudad. Importansya. Ta-imagine mo, pagkakanyan. Iyo. Kung anong nilalawag mo sa hawak mo, iyo nang nangyayari kayan. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa lalamunan ko. Pero lang may may food, kaya puhan mo ng food safety. Kaya puhan ko ng food safety. Yun na nga niyan, food handler certificate. Food handler certificate. Pero normally, may certificate, saka may idea na salit.
malag mo dyan ng Iyo, picture. Tapos yung ba ako? Kulay yellow. Kulay yellow. Garo siya tin. Pero ang tin kasi palaba. Oo. Kumbaga sa ang layout niya iba. Oo. Tapos, napapansin ba nindo sa mga listener sa mga taga-dangog, pag nagpapa-ID picture ka, permi kang makalos. Ay, ay, ako kanto Ay, gwapo ka. Charot. Ini-edit ko kaya picture ko. Okay to, may background naman ako sa Photoshop. Tatao ka na. Ayo. Kaya ginigibo ko. Nagpapapicture pa kami kayo sa plaza, then sa taas, sa may imol. Oh, yeah. Ayan, Di may aram ko sa mga lugar nindo kasi ikaw mo nagpapapicture. Siguro, yan, babalikan tayo sa mga, in the future or pag-uurulayan tayo yan. Ito mga picture kanto. Mga lugar dyan. So, yun na nga niyan. Igwa na kitang food handler. Ini siguro ang saro dyan na importante, itong medical certificate. Imuri mo, kanangunod ako istorya din sa medical certificate na mapangirit. Siyempre pag makuha kang medical certificate, madumang ka pa ng sa Naga City Health. Garo doktor baga? Oo, may itong referral na form kang doktor. Garo RX ba? Oo. Garo reseta na magpa-medical ka. Iyon na magpa-medical ka. Tapos, sa tapat kang Naga City Hospital ba yun? Duman si laboratory. Sa tapat. Oo, sa tapat. Anong pangalan ka to duman? Itong Romero Building. Yan, Romero Building. Second floor. Duman nagpapa-test. Itong mga specimen. Pero, ang kaipuhan mo is hali sa City Hall, magkaigwa ka ng referral nga ni. Tapos, ito man na doktor na to, ito ang mabasa kang exam mo. Sa blood work naman yung sinasabi mo. Gabos baga. Tapos siya man ang doktor na chest x-ray. Yan, chest x-ray. First time ko doon, takot-takot pa ko to. Siyempre, first time mo ba yan? Mahuba ka duman. Tapos, ipa-flash na ribs mo. Chik! Marina, natamayo mo nahihiling. Tapos, first time ko itong tutusukan ka, dinadalan mo talaga, kukuhahan ka ng dugo. Ako sa totoo lang, pinakahabo ko sa gabos. Yung marulungsi talaga. Imagine mo, dugo mahali sa imo. Ayo. Pag nahihiling ko pa ang dugo ko na nagluluwa sa hawak ko. Nangruruya ka na. Diba? So, igwapo yan, itong urine sample. Yeah. Diba? Pag urine sample, dapat pinakaaga na makikagad kinakan. May pa lang, maduman ka na sa taas. Pero dahil naman masyado kapag hapon, ihiina. Pwede man. Sa bagay. Saka igwapo tong Ang pinakamagayon sa gabos, ang inaapo na fecalysis. Ay. Ayun. Masiramon para dangugon, pero mambataon na. Uy, super time ko katong magbanong fecalysis. Siyempre, di ko pa man aram na masyado. Tapos, medical term. Yung buray, Google man niya ako. Nakadata pa. Siyempre, may wifi doman ka to, diba? Fecalysis. Ay, tabuisit. Aram ko Udo! Udo! Ay, pasinta mo po sa nagkakakan. No. Kung kamo man po nagdadawag habang nagkakakan, pasinta mo na sa dahil mo lang ilo. po lang kung magkakaan. Si mga aratiun dyan. Yan. So, alam po ito. So, ulit. So, Wait lang, ito napapangirit nga na ako. Kasi, na-imagine ko, kung paano mo dinuklit si Luto. Ibang experience yan. So, ang nangyari sa Muya, I think, 4 ata kami ka to. 4 o 5. 5 ata kami Nagkukulog ng pangako kakaisip. Si Jen, si Elsa, si J. Mark. Basta dakol kami ka to actually. 5 siguro. Tapos, sarabay kami kayo sa CR. Magana. Kaya ba sila lalaki? Ako, syempre, masuway man. Tapos bro, sabi ko, Elsa, nakaudo ka na. Haraputan na kami, nakalabas. Sabi ko, baga nagluluwas. Talagang kaipuhan mong i-push. Saan nagudo ka mo sa mismong duman na building? Ayun, duman na building. Kasi may CR man duman eh. Oh, okay. Tapos talagang dinuklit ko na lang. Kasi, dawa piraman na dapat din mo ta siya dukliton. Mayo, kung Tuesday pa man ako napapaudo, yun na to. Si iba na nagtaon ng sample, talagang pano. Ay, nako, that's the memory of my fecalysis. Ang tiglalagan kayo kang udo. Ang tiglalagan kang udo. Fecalysis mo na lang. Tiglalagan kang fecalysis na yan.
itong garo laganan ning sauce. Itong sa pag mapa-Jollibee ka mo, itong laganan ning gravy. Ramekins. Oh. Ang ramekin. Bako, Na may takop. itong may takop gana ayo. Tupperware. Kaya minsan pag nakakahiling akong araw katong ngunyan, garo feeling ko, ganitong nagkukuha ning udo na sample. Ay, suro social naman. Ito may takop-takop naman na diikot. Oo. Ito sa ihi. Ayun. Ayo, sa ihi Ay, ito. pero parehas lang. Ayo. Dahil ko natanda. Garo feeling ko kato nag-uda ako to sa harong. Tapos nagbiyaya Dinara ako. mo na lang? Dinara ko na lang. Oh my God. Siyempre, papatuson mo maning maray. Sa Tam, bagay. mambata mo. Naong So, kasalog kang yan. bus na naka-aircon. Hapoton ka. Ano mo nito mambata? Nag-atot lang po ko. Nag-atot ka hanggang naga. Parang-parong. So Ayun yan, yun yung pinakamagay na memories mo, di ba? Para sa medical needs para lang magkatrabaho ka. Makatrabaho At ka. ako bagang requirements. Ano? Iyo nga ni. Tanong Ay, na araw ko yan. grabe. Itong inot mo palang trabaho, bubugbugon ka na sa requirements pa sana. Iyo. Nag-drug test pa ka mo ka to. Ako, nag-drug test pa ako. Depende siguro sa muka. Kasi ako na yung Uy, grabe ka man. siguro pag lalaki. Oh, sa bagay. Pag lalaki kay puan mag-drug test. Nag-drug test kami dyan sa likod kang Naga City Hall. Diyan si mga drug testan kadto. Tapos syempre dyan nagkukuhaman si mga sa lisensya. Ayo, dyan yan. Oh, yan. So tapos na ka sa mga requirements. Epek. Oh, di ba? Oh, di ba? Sinenta ng gabos. Di, gwapa. Ano pa? Manlingo pa ko. NBI. Ay, bago pala ito mag-medical, magkuha ka mo ng sedula. Sarabay na yun. Sa totoo lang dahil may aram kung taano pa nagkukuha ka ng NBI, kadakulan pang requisitos, kadakulan pa ng mga kaipuhan na itao. Kasi inot sa gabos, Bago ka magkuha ng NBI, makuha ka muna ng sedula. oo. Makuha ka ni barangay clearance. Durugtong yan. Bago ka maka-NBI, kaipuhan mong police clearance. Bago ka makakuha ang police clearance, kaipuhan mo ng sedula o barangay Ay, di clearance. man ako nagkuha ang police clearance na kadto. Ang kinuha ko lang kato, sedula lang, saka itong barangay clearance. Tapos, Oo. diretso na akong NBI. Yun lang. Sa bagay. Depende talaga siguro. Baka mga mukhang kriminal. Inaagi siguro yun sa charm. Pinagkirikandatan mo na lang si kuya. So, yun yan, NBI, na masakito ng pila, halabawan ng pila. Iyo. Ay, nako. So, yan. Yun na. Di nakapasa ka na. Oh, okay na ngayon. Tatawang ka na kayo ng mga schedule. Oo, sa paglaog. Ako kaya, tulo ang laogan ko kato sa Jollibee Centro, sa may San Francisco Church, duman sa tapat, di ba? Yeah. Tapos, igwa pa duman sa may Jollibee Panganiban. Saka sa SM, sa SM Naga. Yan. Ako, ano yung first day mo? Ano yung Ay, Diyos experience ko. mo? Ang day ko lang talaga, as in 3 months lang man din ako nakapag-survive sa grabe talagang pagal. Tulong bulan. sana. Tulong bulan. Imagine mo, paano kinakaya kitong mga taong haraluy mo Iyo, trabaho? Lalong-lalo na kapag fiesta ng Peña Francia. Ay, Diyos mio, perdon. Day kinaya kang beauty ko. Kasi, Hagardo Versosa Versosa talaga kasi 'di ba? Syempre, ang pinaka-excited ako katong susuluton ko na sa kuya ni uniform. Ayan, yun na, di kurkap pa man nga. Tapos na-assign ako sa cashier. Yan. Yo, welcome to Jollibee. How may I help you? Yeah. Tagalog, English? Iyo, depende sa imo. Welcome to Jollibee. Can I take your order? Mga ganyan. Taray. Minsan nabubulol-bulol ako. Napaginit na lang ko. Ano po order mo? ang kang inot ko, day aram siguro kung saan ako ilalaag. So, nag-inot ako sa luwa, server. Siguro, nahiling ka tong manager mo, ay, ining lalaking ganyan, ining rascal ng Actually, pag mga lalaki ka talaga, mga basher lang. O, mga basher lang. Basher. Basher, yeah. Taga-bas ka lang ng mga kinakanan. Ang pinakasunod ko itong taga-open baga. Welcome to Jollibee. Argar ka lang kaya. Tapos, yun ang isa istorya. Sige, go. Sinabi ka tong manager mo na, kaya mo ngayon magkapot ng POS. Sabi ko, anong POS? Yan pang POS. Yes, POS. Hindi ko man alam ang POS. Ano man yung POS? Point of service. Yeah. O di yun na to. Sabi na, kaya mo ngayon magkapot ng mag-cashier. Sabi na, di ko pa mo na-experience. Inot kong trabaho, kabado pa ako. Ayo, syempre. Saka lalo na. Kwarta pati yan. Saka matay ka pa ng order. Iyo. Sa tubakan pa ng tao. Sabi Ini ko, pa, saro pa yan sa di ko matanggap sa sadiri ko. Kasi kapag nag-cashier ka, tapos pag nag-short ka,
Ikaw pa mabayad. Ika pa mabayad. Na-short ako kadto dati. 50, mura hibi-hibi na ko. Sa ino, makit 50 sa araw katong panahon. Isisingil pa sa imo. Isingil pa sa imo. Di ka patay makahali hanggat di mo ito na mabayadan. Kakaltas pa sa imo, ano? Siguro. May manager, na lang, letter, na kakaltas na lang sa imo. Pero tapos pag sobra, di mo tinataw sa imo. Kukurma lang sa imo. Buisit. Ay, naku, mga ipokrito. Joke lang. Makulog lang sa buod. So, yun na nga niyan. Oh. Tapos katong nag-ano na ako sa inot, di ba, cashier na ako. Di pa man ako sanay. Sabi mo, mag-observe ka muna. Di ang ginibo sa kuya. Shadow ka man. Ang ginibo sa kuya, taga-timplang crusher. Ay, si Ram. Araw yung Favorite ko crusher. yan. Oh. Sabi, katong na, to naman, Charby, ka nang mag-punch. Sakto man mo rin. Garo na mo baga naghahanap ka itong sa directory kang telepono. Yung hanap ka talaga. Di mo tuom. Araw mo, di ba itong monitor ka yan? Drenowing ko to, be. Iyo? Drenowing ko talaga ito para lang sa matuom ko. Sabi na, kadudrawing ko, pero pinduton mo naman lang. Di ba? Ang PJ, OJ, mga araw ka yan. Ako kadto. Mga abbreviation lang kasi ang mahihiling mo sa system. Abbreviation, one piece chicken, mga one PC, di ba? One araw ka yan. Iyo. Hindi ko aram kung nangyari ka. Ako talaga naghahagad talaga akong pasensya sa sa kliyente kasi sabi ko talaga sorry po baguhan pala napon pa lang po ako medyo po hahanapon ko pa tas may mga intindido ka mga sala ka pa pa-void po yeah. Mama pa-void po pa-void si manager mo visit na tas sige sa ng swipe ang maghin pa kayang kadto itong pag na-master muna ang keyboard, ang screen. Yun, di ka na naghihiling. Itong day mo baga, itong ma-order baga sa imo, totoo mo muna. May inaapod baga ng service time. Na dapat, within, sa loob kang 5 to 10 oras, minutes ba? 2 minutes. Ano ba? Segundo lang. Dapat. Grabe man yan. Sa mga garo-aro ka to, di, yun yan. Di ang ginigibo mi. Kung ano muna ang order, maski day nasabiyon sa day mo na i-type, taara muna, tuom-tuom muna. Iyan na magayon sa KFC. Kasi na lang kamo, pick up na lang kamo ng pick up. Oy, dahil kami ang ma-assemble. Kaya nga ni, asin nga na duman, nakalag-pick up po na lang nito, di ba? Asimbolo na lang nito. Sa muya, dahil kasi may may kitchen people. Sisend mo muna ang order bago mo, minsan nga ni, isasabihin mo pa. Na? Ipa-follow ang order. Kasi pag may duman ipa-follow up sa may warmer. display cab. Iyo. Ang ko to, makasuyaon ko to, itong tipong nainot ka, tapos ang mangyayari, may makuha ka tong order mo. Ay, makabisito. Tapos, isasalang pa lang si manok, na ang manok, 30 minutes bago maluto. Ay, sabi na. Diyan muna mahihilang iba't ibang klase, mansiring-siring na klase ng tao. Iyo. Kasi mga tataong mag-intindi. Sila tataong mag-intindi. Kala mo kung sisay na mga mauurag. Ang sarap ko pa dyan experience sa, sa kahera. Sa inot kong trabaho. Itong mandakol-dakol na order, pero ang order kayan, tubig. Iyo pa yan. Itong garuon na umubaga, one piece. Tapos, ang gigibon mo, itong bakong combo. Tapos, mahagad pa sa imo, kada kulong tubig. A la carte. Iyo nga ni, a la carte. Ay, naku. Tapos, garuon na umubaga. Tapos, siyempre, sa KFC baga, unli gravy. Iyo. Gurihuna mo pag mag-ralag ng gravy. Ay, naku. Talagang Uy, di ka man. Pagilan mo ko. Saro man ako sa mga araw kaya. Maano lang ko dumaning mga itong chicken nuggets baga sa kamaluto. Sa bawang gravy. Okay ka, halimbawa, kang inatong trabaho. Yeah. May libre kang pagkakan? Ayun. Sa pagkakan, dyan, ay Diyos ko, wang tusawa. Kang nagtrabaho ko dyan for 3 months, siguro mga 1 year ako na nagkakan Jollibee. Sa mo Araldo, manok. Ay, sa mo yaar kami mga tandem. Rice and then French fries sa chicken. Or Salisbury steak or French fries. May kamot na may Salisbury steak. May kamot na may burger steak. Yeah, burger kami steak. Kami mayo. Ang tanging pagpipilian mo lang manok. Marito ka nagturaok. siguro malupad na ako kung panahon na to kung nagtatrabaho pa ako sa KFC. Ayun. Yung ito mga siram na siyempre maparakakan, hindi ka na mabaalon kasi libre na ang pagkakan. Or baga, kasali na ata yan duman sa sa sahod mo. Tapos igwapo yung katong itong team building. Day ko na kasi 3 months man lang ko duman. Tapos, nasaktuhan pa na Peña Francia. Ay, Diyos ko, pagkalaba kang pila, di ko na kinaya. After kayan home, mamalaw ka ng trabaho. Tapos, may oras ka pa kayan ba? Minsan,
Yun, pag pang-aga ka, so may panghapon kang trabaho. Ay, may pang-aga kang trabaho, may pag-aga kang Yeah. eskwela. So, talagang tinatansya ko yung duwa. Di kinaya kang hawak ko. Kasi, syempre, ano siya, Peña Francia, tapos syempre, mga prelims, midterms, pre-final, finals me. Garo, Oo. nagpurutok na si utak ko. So, ang ginibo ko, naglaylo na ako naman for 3 months. Patapos naman ko, September na eh. September, Oo. October, November, December. Patapos naman. So, nag-goodbye na ako duman. Tapos, naghanap na ng kung ibang ano pa. Kasi, grabe ang pressure. Oo. Talagang kaipuhan. Speaking of that, yun na siguro ni ang gigibuntang conclusion part. Na, kang nagtrabaho ako, syempre, nagkaklase pa ako kadto. Ang problema ko to, uli-uli ako katong baaw. Matrabaho ako ning hapon. Pagtrabaho ko ning hapon, mauli pa ako ning matanga. Tapos the next day, ning alas 7 ning aga, may klase ako. Imagine mo na lang ang schedule ko. Palawas akong klase, mga alas 2, alas 3. Matrabaho ako hanggang closing. Ang closing baga mapagal. Di ba? Malinig kang counter. Ma-prep ka para sa pangkaaga, sa maaga. So, ang nangyari ka to, nakakauli ako kadto, mga alauna. Matulog ka. Ang problema ko pa kadto, ang biyaheng pabaaw. 1 hour ba? Oh, 1 hour. 1 hour. Kasi siging stop. Siyempre, stop ang bus. Pag ang last trip sa Baaw sa Muy, alas 9 lang. Pag mo naabutan to, mahalat ka ning mga haling Manila. Makikisabay ka. Hindi mo aram ang oras ka to. Minsan nakakaabot na akong alas 2. Maabot ako sa harong alas 3 na. Pagkaaga ka to, may klase pa. Kaya siguro kang mga panahon na to, na na-drop ko na si iba akong subjects. Ako di ko talaga pinabayaan si pagklase ko. Tas syempre, nasa loob ka lang kang naga. Harani lang. Ako kato, rugado ako, bugbog ako kato. Tapos, na-realize ko, nasabi ko, boarding house na lang ko. Ito ang pinakainot kong mag-boarding house. Itong sadiri ko sadiri. College ka na. College ako kadto. Okay. 3 months man lang, siguro mga last month ko kadto. So, anong nangyari kadto? Sabi ko, arog pa lang kayo niyang buhay. So, para sa mga hovenesta nagdadangugunyan, ang pagtrabaho talagang mapagal. Pero kaipuhan talagang maging eager kita o tawan taning pagpursigahan tang sarong bagay para sa satuyang mga Puturo o sa satuyang mga dreams, satuyang mga pangarap sa buhay. Kasi sabi nga ni Ken ang no pain, no gain. Kumbaga, no pain, no gain. Ang mga Bicolano, pag sinabi nga ning Bicolano, uragon. Uragon yan. Yeah, mayong imposible sa taong nagpupursige. Yan. Ang saro mo lang sa mga advice ko digdi, sa mga kahubenan or sa mga taratambay o kami kaya nasa US kami So siguro gagamiton mi naman ang experience mi or nahihiling mi. Tanganing ka mo man, makaisip ka mo ning karahayan sa indong buhay. Tadigdi kaya sa muya, digdi sa iniistaran mi, kung dai ka magtrabaho, mayo kang makakakan. Kung dai ka magtrabaho, dai mo mababakal ang gusto mo. Kang sa Pilipinas, okay lang, pwede ka lang magtaratambay. Pero siguro, sabi nga ni, duman sa nadangog ko, kapag ang nasanay ang hawak mo magparatrabaho, ang tendency, magparatrabaho ka. Pero kung pirmi ikang pabanjing-banjing lang, bunjing nga po. bunjing kakaabutan mo. Kaya siguro sa mga kahubenan mo niyan, siguro oras na para mag-isip ka mo ning kakaray kang buhay nindo. Dahil man ka mo mag-apply sa mga fast food chain. Pero at least, pagpursigihan nindo ang pag-adal nindo. Tanganing pagkatapos, magkaigwa ka mong maray na trabaho. Kung may man ka mong gustong maray na trabaho, makadisponer ka mo para magkaigwang sa diring negosyo. Tama. Taarugin man ang buhay. Sa kasaro pa, yan sa mga sinasabi kang mga magurang na, sabi nga ni Ken, ang magurang dai habang buhay yaon sa satuyang maataman, magiya. So, habang aki ka pa, puro-purbaran mo nang sa diring sikap. Magsadiring sikap. Tapos yung mga simpleng bagay sa nang paghiro-hiro sa harong. Dakulang bagay na yan na taong experience para sa imo. Work experience kumbaga. Para at least mag-apply ka man pagkatapos mo mag-college. May working experience ka. Tama. Saka si mga taong mga very fortunate baga, kumbaga iriigwahon sa buhay.
kuguso nindo yung part na yan kasi bibihira lang ang mga Iyo. aking igwang Saka dae, bakong habang buhay, yaon yan sa iyo. Indo. Kaya ngalas man Igwa ako. ka na, be blessed. Oh, Oo. that's good. Ibuhon mo yan na pangkaputan, kumaga, Kaputan. pangamutan, ano ba? Panghawak ka. Kaputan mo yan bilang saro sa mga advantage mo. Iyo. Na igwa ka na, padakulon mo pa. Kaya Kasi mga mayo, maghanap. Kaya nindo yan. Kaya bagang iba, tubod ako duman, itong may mga kaya, iyan si mga taong may negosyo. Iyan si mga tao na natututo, tatigtutok doon ka mga magurang kung paano magpadalaga ng negosyo. Iyo. Kaya kung kamo, maiman ka mong negosyo, maghinguha. Yeah. Tas sabi baga kay Aninda, ay si ngayon, si mayaman, iyo pa si nagayaman. Si pobre, iyo ba yung nagpo-pobre. Depende yan sa tao. Iyo. Bako iyan sa yaman. Sinabi yung talang may kaya. Tinginot sa gabos, dae ka man makahiro, kumayo kang kaya. Yeah. Ngunyan kung ika pobre, maghinguha ka Yeah. na magkaigwa kang maging may kaya ka. Kumbaga, kung pinangaking pobre, dayan kasalan. Kumbaga, Oo. yun talaga naging destinasyon kang sa imong buhay. Pero kung nabuhay ka, tapos nagdakula ka na pobre, kasalan mo na. Kasalan mo na yan. Yeah. Yan. O, iyan man lang isi-share mo ngunyan, Iyon man lang yan ang Ayun. inot na trabaho, na gusto ming Ihiras. sa mga nagdadangog kang taga Bicol. Kamo mga taga Bicol, sa mga nagdadangog dyan, ano si mga experience nindo o mga inot nindong trabaho sa buhay? Yan. Gusto ming madangog. Oo. Kaya kung kamo man po, dahil pa naka-join sa samuyang pribadong group, Yeah. Facebook group, hanapon lang po nindo taga Bicol podcast, tapos mag-join po kamo. Tanganing gusto mo man po madangog ang sa indong mga tingog. Istorya. Oo. Sa indong mga istorya, tingog, tangani pong Mas maparahay ihiras mi man digdiyo sa samuyang episode. Sa samuyang mga episode na maabot. Mm-hmm. Kaya yan. So ano pa? Gusto mo lang pong i-shout out Jollibee. Jollibee KFC, baka naman dyan. Diba? Gusto ko lang i-shoutout si Linus Toriano na saro sa supporter ko. Yes, LL. The best. Thank you so much. Yan. Salamat sa imo. And kung sa supportahan na lang po doon sa iyang LL Gaming. Linus Gaming saka sa iyang YouTube. And also pasalamatan mi po si mga join, nag-accept kan sa mo yung mga invitasyon sa Facebook group. As in, kung kamo man po may mga istorya na gusto nindong ma-feature digdi sa samuyang podcast, mag-send lang po. Mag-send lang po kamo sa samuyang email. Ang email niyo po ay taga.bicol.region@gmail.com. Iyon. Mahiling po nindo yan sa samuyang Facebook group. So, may last word ka pa. Adios. Diba po. Ayun lang. So, yun na po yan ang ang pang-apat na episode kang taga Bicol. Wow, nakapag-4th episode na kita. Iba talaga pag-uragon. Yeah, so mapaaram na po kami. Ini po si Bon. Ini man po si Christina. Asin kamo po ay nagdadawag sa Bicolano Podcast. Ini ang Taga Bicol.